Magandang umaga. Char, magandang umaga. Nandito na sila, guys. Kahapon pa kami. Kahapon. Hindi ako nag-vlog kahapon, pero nag-IG story ako, guys. Uy, Dami ko na kasing vlog. Nag-edit-edit ako. Sabi ko lang, dami ko ng vlog. Masyadong nang sobrang late na ako. So, hindi ako nag-vlog kahapon. Yun lang naman, dumating sila. Tapos nag-dinner kami sa Tower Hotel. Ngayon, first breakfast nila dito sa bahay. Magluluto tayo ng fried rice. Ayan, si Holly na. Ready na niya yung rice ko. bakit daw ang nails ko ganito? Kasi may party tayo later. We have a party. Uy, tonight! Who did? Myself. She did it herself last night. Is it nice? You were too busy. You didn't see her do it. Where was she? Te! I was sitting there. You see that one? Oo nga, pakita ng ako mo, manay. Oh, Ayan ang the ginawa gold. ko. Gold. Tapos Suot ni Holly yung ano, guys. Bumili kami nito sa ano, sa Kmart. Nakita namin naka-sale kasi. So, bumili kami tatlo. Yung kay Baby V, binigay ko na din sa kanya kagabi. Kasama ko si Baby V, si Lyra kagabi. Tapos ngayon, ito para kay Aliyah. Yes, can you give that to Aliyah, Baba? Rice. Uy, ang rice daw. Ready na yung rice natin. Diretso ko na tong rice. Nandito na yung brown na. Madali siya mag-brown kasi konti lang yung ay iniliit-liit ko. Char, ikaw na talaga pag-vlog sa akin. Yan. O, di ba? Ang sarap niya, Day. Oh, yung... Oh, ay, sinali ko yung ano, guys, Oo. balat. Kasi sabi ko Ayan. na yung maigi. Yung balat ba? Kasi sinasali naman talaga. Oh, yes. Ito yung gamit ko, guys. Ayan, sa kanyang recipe Fried yan ah. rice, Kim's fried rice. Easy and authentic seasoning. Ah, di ba? Ilang beses mo yan magamit? Ilang beses mo? Marami. Kasi nandito pa Apat na ka. fried rice na to. Ah, di ba? Pero ubusin ko. Ubusin, tapos na yan eh. Yung rice, guys, nilagay namin sa fridge kagabi para malamig. Magpa-flat ka, Day. Sige, okay. Yung egg ni Rice may ano na oh, may Dali po yan. parang perfect na talaga yung egg. Egg ala Dali po. Luto na, guys. Yung fried rice, masarap. Nilagyan ni Manay ng chicken powder. Meron siyang dalay. Tapos si TJ, naka-pancake pa. Gusto niya din ng fried rice, pero sabi niya, mamaya lang daw. Ayan, sige. No, that's alright. Uy, kakainin niya yan kahit ano. Yan kakainin. Bakit? Diyan ba? Oh. Busog na busog pero siya sorry. Yeah, you can have the other one, but John won't have to. I Yeah. put where's the ano, the... Si Igdan, kahit ano lang naman yan sa kanya. Ay, ubos na. Zach, what do you want next? Rice and bacon? Okay. And egg. Okay. Patay ka siya. Mas malakas pa siya kumain sa akin. Rice, egg, at saka bacon. Are you finished, kuya? You want rice? Okay. It's time. Para kami naman ang kumain. Hindi talaga ako makain ng breakfast. Pero kapag nandito sila, napapakain. Kasi may mga tira. Yung fried rice, ito. Ubus na, Konti hindi na na lang. katatlo ulit. Grabe si TJ, no? Sarap. Buyag batay. Rice. Kasi yung, naubos ba niya yung pancake niya? Kalahati lang. Kalahati. Parang Kasi simple rice lang. Parang ako lang sa isang putahe lang nakapo-focus. Di ba sabi niya? I eat pancake first with rice, di ba? Kung sabi mo, tapos yung ginagyan mo na ng rice, nabali mo lang yung pancake. Pancake first daw, sabi niya. After ng pancake, move on siya sa next. Pero hindi niya naubos yung Hindi pancake. yun naubos. Bacon natin na air fried. Char na kuya. Sabi ko nga, best friend ko na talaga yun. Sabi ko sa'yo yan. Best friend and may robot ko yan. As in. Si Holly, guys, nandito yung mga boys pala, umalis lang saglit, nagpunta dun sa clinic. Para dun sa ni TJ ba? Yeah, Sa sa bar. dito. Sinamahan ni Dan. Walk-in lang sila, walk-in closet. Kaya nga, sana talaga, sana makakuha sila ng, kasi nabibisi talaga yan dyan. Nabibisi talaga. Ang daming tao lagi. Madaming to. Is that a pumpkin? What is that? That one. Malinis na, guys. Nahugasan ko na yan lahat. Yan, naka-on na. Si Manay, nakapag-vacuum na ay. Makahinga naman si Dan. Si Dan, pagbalik nun, okay na, malinis na. Hali, how are you, Baba? How are you, Baba? Hali. Okay na yan, Manay. Alright, choose a lipstick for me.
Do you want me to wear that one? Are you sure na? Okay, sure na. Sige. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you. Why did you choose this color? Why this one? Just. Because? Yeah. Yeah, okay. So, Open it. Yep. Let's see. Is this a good color? yeah. Yes! Alright, Tita Reyes will wear. Tita Reyes will wear it. I'll wear it. Gusto niya i-film ko siya. Sabi niya, do it. What's that one? Oh, sabi niya, on it. On. Sabi niya, do it, do it. Ito yung pinili ni Holly sa akin, guys. Matte na 3CE na lipstick. Shade. What's the shade of this, Baba? Let me check. Okay, take a look. What's the shade? Tell us what's the shade of that one, please. Style and Go yung shade, guys. Style and Go. What's this? All good, Baba. I already have lipstick on. What's this? That's a lipstick. Vice ganda. Ito yung itsura niya, guys. Yan. Does it look good? Does it look good on Tita Rice? Look. What's that? I like that. Hindi ko siya makita na maayos na akong glasses. Dad? Dad? He's not coming. They just got home. Kakarating lang ng mga boys, guys, galing clinic. Kami naman aalis. Hindi ko kasi maiwan yung bahay kasi may nag-aayos, may nag-i-install ng gate dun sa kabila. So ngayon, dito na sila. Kami naman aalis. Mag-ano lang kami, guys, mamamalengke. Mamamalengke kami ng meat para sa dadalhin namin mamaya. Party, may pa-party mamaya. Isa-celebrate yung birthday ni Manay at saka ni Kat. Dad? Ha? And Dad? Tito Dan? Yeah. He's in the shower, Baba. He just got home, so he went to the shower. Si Holly nandyan na sa likod. Where are we going? In shopping. Shopping! Yes! We're just waiting for Mommy. And then we'll go. Ay, kailangan ko pala ng address ng shopping pala. Ito na si Manay, guys. Sa akin? Oo, nauna na. Hinahanap ko nga. Akala ko na, nandun sa gate. Hoy, nauna ka pa sa amin. Sabi niya, I'm in the car! Oo nga eh. Hindi, minsan lang kasi ako pumupunta dito. Dito kami, guys. First time ko pumunta ng butcher. At tapos may Asian grocery man ay. Oo. Alam, meron pala yan dito. Dad? Tingnan muna natin. Kaya nga eh. Punta ka Asian grocery? Tingnan lang natin. Sige, tingnan natin. Come on, Baba. Meron pala dito, guys. Oh, ngayon ko lang to alam. McGill Asian Gourmet Supermarket. Ah. Tapos may mga ganito sila man na tagwa $1.99. Ayan, mga ano. Ay, nandito lang pala. Malapit lang pala. Muna siguro sila. Yung ano. Sige. No? Coriander? Oo. Sige, sige. Bili na tayo dito. Bili na tayo dito kasi bibili namin ito sa Pulse eh. At tas ano pa? Wag na to, mayroon na ako mga ganito. Meron ka mga Yung mga, sesame oil, meron na ako niyan. Nandito lang pala. Kuya's favorite. Ano? Na yung mugo-mugo. Mugu-mugu. Oo, si Kuya gusto nila yun. Wala man ay. Nakatry ka na ng tofu? I-fried mo sa- Hindi. Siguro yung mga nakakain ko hindi masarap. This is my favorite, Papa. Daming tanong. Ayan. Okay. Store, malapit sa inyo daw. Oo nga, lapit lang. Look. Look. What's that? Oh, Dito na, guys. Mas mura kasi sa mga butcher kaysa sa sa Kohl's, ganun. Meron pala dito. Ngayon ko lang to alam, guys. So, yan. Marami sila. Ito yung kailangan ni Manay. Pork belly. Tapos, ayan. Marami pa, oh. Ayan. Pang barbecue mamaya ba? Hali? Don't go outside, ha? All done? Where's the bin? Can you look for the bin? Where's the bin? Ang dami dito, guys. Oh, mga pang barbecue. And tingnan niyo yung ginawa ni Huli sa bag ko. Tinanggal niya yung strap ng aking bucket bag. Anong ginawa mo? Bata ka, ha? Tingnan yung bag ko, guys. Tinanggal ni Huli. Ay na. buti nakita mo. Kaya nga, nasa floor eh. Ikaw, ha? Hali, what did you do to my bag? What did you do to Tita Ray's bag? What did you do? What did you do? I don't know. Ewan ko sa'yo, I don't know ka dyan. Alam mo, Lee? What is that? Mahal kita sa... Mahal kita.
Ito namin yan ni Holly. Tradition na namin yan ni Holly. Lagi na namin yung ginagawa. Punta kami sa ano guys? Schools! Kasi may mga kulang para maka-stickies tayo. Kasi may wulis naman dito pero sa calls kasi nandun kasi si stickies. Sayang si Sticky, no? Magbili tayo ng nappy. Kaya nga. Ibigay natin yung kay Danas Malay mo. Holly, yung Oo, siya yung pakuhanin. Baka laki si Holly makakakuha Baka tayo laki ang banana ni. Banana. Calls na tayo guys. Katabi lang ni Kmart. Gusto mo i-visit si Kmart saglit? Sige, Sige. tayo saglit bago natin. Sige, Kmart muna tayo saglit. Ang dami pala dito. Parking. Ang layo namin pinarkingan. Punta tayo Kmart. Tingnan natin yung sale. Oo, doon ako lumabas. Di kasi makakapasok dito, oh. Bawal? Oo, wala. May ano. Kasi ano siya tawidan ng tao. Doon tayo. Malok. Dito na kami sa Kmart, guys. What's that, Hali? I hate those. Let it go. What? Tommy. That's Thomas. Alright, here. Let's go to mommy. Hindi natin bibilin yan, ha? Hindi mo kailangan yan. Dito si mami, oh, tingin-tingin ng mga sale ng mga damit. Pakita natin kay Manay yung sekretong malupit dito sa Kmart, guys. Manay, alam ko na kung asan yung clearance rack dito. Nandun lang nga si Kuya. Doon si doon. Jan galing siguro. Nandun si Jan. Nandyan mo na, nilalagay nila dyan, marami, sobra. Dito guys, yung mga clearance. Hindi naman same lahat ng Kmart, pero nandito yung mga nakasale na mga Come on, Papa, here. $12 from 20. Ito, dito ako dumidiretso. Ang cute pa, oh. Ito, ano to? Size large, 25. $16, $76. Ito yung meron si Jan. Ito, mga shorts. Marami silang inad. O, extra small. 5 na lang. Oopsie. Sorry. Maganda to doon. Kaya nga, ibalik bayan nga eh. Ayan, $12.50 na lang from 25. Come here. Let it go. Ang lalaki naman ito ay 38, 44. Tapos yung maganda. Ayan, 5 na lang. Oh, ang 42 ang size. 40. Wala namang size ito yung mga boys. Uy. Selection dito, Grace. Kaya nga Sa eh. amin hindi ganito. Wala. Sige na, tara. Wala ka nakita? Hindi, mayroon. Meron. What happened? Nasaan yung kila TJ? TJ Kids. Doon tayo sa kids. Oo, tara. Hanapan natin sa What happened? Baka sirain mo yun na. sirain nga si Let It Go, ha? Dito tayo sa kids, guys. Titingin-tingin si Manay. Si $2.50. Mga ganito. Ang mura na lang. Pineapple. Manay, $2.50. Parang same lang yan sa Kmart niyo. Pero nandito yung sale ay... Asan yun? Nandito yung sekretong malupit. Ay, hala. Hala, napunta dito. Bilhin ko to. Ayan, $6 na lang. Galing to sa malalaki eh. Sinundan ka niya. Akin yan. Pang pasalubong yan sa akin. Ayan. 7. Ay, sorry. Nahulog tuloy. Ano sa'yo si Kuya TJ yung stuff dito, ha? Wala. Money? Honey? Anong size si TJ? Si Holly. Mahal naman dito eh. Here's Tita Rachel. Ay, 6'7". Halika dito. Ay, wala yan dito. Baka nandun. Come on, Baba. Nandun. Ako patuloy nakahanap ng short dito. Para sa'yo talaga yan. Holly, come here. Yan guys, $3 na lang mga shorts ng mga bata. So, $3 man ay mga 100. Depende sa conversion, no? Kasi depende. Kung 40 pesos, 120. Oo. 120 yung ito. Pa, mga Oo. 100 mo. Oo. Kasi ano nga eh, maliit yung conversion ngayon ba? 30 plus lang? 36 lang. Hindi abot siguro ng 100. Or abot siguro. Ewan ko. Hindi. Just over $100. 100 pesos. May Baba, alis ka dyan. Hanap ka. Yan. Tag-trace na lang. Ang ganda ng kulay. Yung Baba, what is that? Is that banana? Dito kami sa Coles, guys. May libreng fruits yung mga bata. May basket dun sa harap. Pili ka. Merong pear, pero banana yung kay Hali. Naka half price yung napi, oh. Bili si Manay ng dalawa. Ay, sabi niya 4. Size 4 daw.
Eh, walang size 4 sa pink. Sabi niya, dapat pink daw kasi babae si Huli. Okay lang naman yan. Blue. Napi lang naman. Ayaw niya talaga. Eh. Di 5 yung pinili. Anong napi bag na sinasabi mo? Hindi siya ma-smell ba? Ah, okay. Hindi pwede yung plastic na lang sa bahay. Hindi. Huwag yan. Ayan, napi socks. Mahala! Halin, kunin natin yung mura. Na-shock ako dun. Mahal nga. Nursing pad. Ano naman yan? Sa tuto Bag? yan. Bag. Okay. Sa tuto yan ni... Dami kasi. Oh, packs of 100. Oo, 400 yan. Pero may mas mura. Mayroon na kasi Ay, ngayon sa ubos bahay. na. Ubos na. Ay, Ano, wala na. nakalimutan ko. Mayroon Kuha ako ka na lang yan. ng konti. Sa likod, joke lang. Oh, na-open na. Kuha ka na lang konti. Mayroon ako isang ganyan. Kailangan mo ba talaga? Gamitin na lang natin si Coles. Gamitin mo lang yung plastiko dun ay. Come on, halika na. Ay, kumuha ka na lang ng maraming ganito. Joke lang. Para-paraan. Ganyan yan, para-paraan. Hali, how's your banana? Good. That's good. Alright, let's go, let's go, let's pay. Bahay na kami, guys. Magluluto na ako ng spaghetti. Yun yung dadalhin ko mamaya. So, naready ko na to kanina before kami umalis. O, diba? Sobrang nagmamadali kami dalawa. Hindi pala, i-edit na yung relo doon sa car ni Simply Race. 12 na pala, guys. Yung ano kasi, daylight saving, hindi nag-update. Hindi siya automatic. Kasi ikaw talaga mag-aano doon. Ikaw mag-a-add siya. Ikaw mag-aano. Magluluto na kami si Race. Magluluto siya ng spaghetti. Spaghetti. Lutuin ko lang yung sauce. Ako, ito pala. Ito yung nabili namin na... Ano pa lang gagamitin mo sa lulutuin? Ano lang naman? Yun lang naman. Kasi meron ako yung kare-kare sauce na tira namin noon. Nasa freezer lang siya, di ba? So, careful. So, eto yung binili namin. Meron kaming barbecue na beef. Na meron siyang ano, meron siyang, ayan, capsicum, onions, tapos marinated ang bango dahil. Mabango? Marinated na siya. Yes. Bumili ako nito ng 6. 6 yung binili namin ni Simply Race niya. Tapos ito yung pork belly. Help you wait. Pork belly para sa... Oh, wait lang What do you si Hong. need? What? Help me what? You gonna sit or what? Done. Okay. Busy ang kitchen, guys. Si Manay mag-apple crumble. Ako, yung spaghetti ko na sauce nakasalang na dun. Ano natin to, babalatan yung apple para sa kanyang apple crumble. Lahat ng apple gagamitin natin. Okay. Kasi sabi, di ba, more apple. Nasaan ba yun? Ano ba? Bowl? Ay, ito. Pang baking ba? Ayan, gusto mo. Meron ka Ayan. Hinahanap ko. Ayan. Wala na yung boys, guys. Nag-golf. Nag-golf na sila. Balatan lang natin. Okay. Nagbabalik na para sa apple crumble natin. And ako, ginawa ko na sa bahay. Na-measure ko na ito dun sa bahay. Hinalo ko na yung powder custard. Yung siguro, alam niyo siguro. Hindi lang Ang bait na nihuli eh. Inaano niyo yung sarili niyo. What are you doing? Cooking. Oh my God. Cooking should be siya na talaga ang cooking. What are you cooking? I don't know. Just rice. Rice lang pala. Rice lang pala. Easy. Is that easy, Baba? Easy lang. So yung party, guys, alas 5. It's alright now. Oh, what did you do? Tapos hindi pa kami naliligo kasi sabi namin, mamaya na kasi magluluto pa eh. Okay, be careful. So yung gagawin lang man na, yan lang naman, di ba? Yung apple crumble at saka yung kare-kare. Oo, kare-kare. Oo, so okay na. Oo. Tapos yung sauce ng ano, Ay, oo nga lobster. pala. Tapos, ayan. So, kailangan ko yung ano, yung Kailangan ko yung sauce and chicken powder. Yun lang. Walang peppercorn or anything. Kasi yung kare-kare sauce, malasa na siya. So, ayan. Ito yung kare-kare sauce. Dami namin pagkain ngayon, dude. Cooking is
like this, not banging. Don't bang. You just mix. I don't do. Kinapi ka niya. Kaya nga eh. Kinapi niya kasi si Tita Racy. Akala niya may naglalaro. Ha? Baba, wag mo akong gayahin sa cooking. Mali yung akin. Mami, gayahin like this. Like Not banging like that, like this. Mixing ba? Like that. Good girl. Pag ako ginaya mo, ang ingay mo. Ha? What ba? Ah! Tapos 200 grams ng softened butter. Ang bango na ng bahay, guys. Ang dami ng... malapit na kami matapos, pero alis kami saglit. Meron lang nakalimutan si Mama ibilhin. Ice cream para sa apple crumble at saka yung mga tray na din, yung disposable na tray ba. Kasi konti na lang yung dalawa na lang kasi natira, tapos yung putahe namin marami. Okay, come here. Ha? It's just the garage door. Hey, Papa. What did you do to Tito Dan's monkey? Malapit lang yun, Ikaday. Malapit lang. Sa Kudlan lang tayo. Oo, malapit lang yan. Mama. What did you do to Tito Dan's monkey? What did you do to the monkey? Hanggang may naggawa siyang kabrutal-brutal. Guys, may ginawa ng batang ko. Okay, go on the other side. Other side kasi, Mami. No, here, this side. Di ko na yung alarm. Uy, lapit lang naman. Dito na kami sa Foodland, guys. Yung bata namin ay. Oh, da. Oh. Sabi niya, Mom, put it here. Put it here. Oh, Natuwad na naman. Sorry, Mom. Sorry. Ice cream. Ice cream. Kasi ice cream. Ice cream vanilla. Oo. Asan yung ice cream? Dito. Yogurt ko, guys. Sa freezer yun. Tingnan nyo, guys. Yung kare-kare ni Manay. Surprise kare-kare. Kare-kare sauce. Tapos nag-ano lang siya ng pork belly. Nag-air fry. Oh, Tapos ito sa lobster naman. Nandito na yung sauce ng lobster. Yan. Hindi ko pala yan. Ito pala yung gagamitan nito. Spaghetti. Luto na ata to. Tikman natin. Oops. Okay. Ganun mo na. Ikaw na. Tapos, nagasan ko itong cilantro. Ay, parang talaga. Iba talaga yung sayo na sauce. Ha? Yun lang, gawin mo lang yung ginawa ko kanina. Habulin. Habulin mo yung lasa. Habulin ko na yung lasa. Yung Yung like ba ano yun? Sabi mo, sa'yo yung hinabol ko lang yung Tama naman yung mga list ng ingredients Oo. mo. Yung ano lang. May hinabol lang ako. May nabul lang siya. Okay na talaga. Kasi yung iba, freeze ko. Akin to. Akin super. Kasi talagin ko sa Yung ibabaw. coriander pa lang. O, sa ibabaw lang. What's wrong, Papa? Huh? There's hair. But you don't eat your hair there. Tama na to? Ano tama na yun? Okay na yan. Ganyan na. Lagay ko na ito sa nalalagyan yung akin. Meron siyang patay. Akin. Uy, alam mo, ang buti sa'yo. Sa akin, yellow na talaga. Bakit? Yung ano? Oo, yellow siya. Sa'yo, ang linaw talaga. Oh. Ano na bang ginawa ko dyan? Tingnan mo, oh. Diba? Yellow siya, diba? Same lang naman. Ayaw yung maniwala sa akin talaga. Ano kasi, 4 lang mata niya eh. Hindi niya talaga makita yung akin. Maliligo na kami after nito kasi tapos na. Ayan. Okay na? Okay na. Tapos na kami guys, magluto. Ang dami na dito parang bandito na papuntay na lang kayo natin sila dito. Kaya nga, dito na lang kayo. Kasi bakit? Ang dami na talaga. Okay na siya. Ayos lang tayo. Ayos lang din. Tapos na kami Tapos guys. linggo. Hindi ko kasi pagdating ng boy sila naman. Kasi ang init. Naliligo yun si ano. Tingnan nyo naman to guys. Parang anong kaganapan mamaya. Ang dami talaga. So merong fresh lobster na hindi nilagyan ng sauce. O, diba? Iba din. Yung ni Monoy kare-kare na masarap.
Ang yummer, spaghetti, tapos yung sauce nandito. And yung lobster na may sauce nandito sa ilalim. Yan. Dang, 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 dang. Tsaka yung sauce ko, di ba? Yummers. Ito pa pala, apple crumble ni Manay. Oh, may nag-text. Bigla na lang tumahimik. Tulog na pala siya, guys. Siya lang yung pumasok dyan. Tapos nag-blanket. Siya na talaga. Napagod din siya sa mga, niya, kaganapan niya sa buhay. Ang cute ni Baba. Tulog na talaga. Ligo na ako, guys. Si Manay din, maliligo na din yan. Ligo na tayo. Ay, kailangan ko pa palang plansyahin yung aking dress. Pinaghirapan ko. Asa na yung dress ko? Kuha lang tayo ng kabayo dito sa gilid. Kailangan yung dahan-dahanin kasi manipis yung tela.